Wow! Wala ka! Ala! Kalaki na oh. African hito, guys. Ito na yung African hito. Sabi sa'yo, maglipat ka kasi. Tignan natin oh. Wala bang ko? JD oh, JD. Ayun na JD oh. JD oh. Wow. JD mo lang ano talaga. No daw, no. No daw. No, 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 no. Daw, sabi na natin. Ayan mga ka-dragon, good morning po sa inyong lahat. Long time no see. Yes, long time no see. Kaya pagpasensyahan nyo na kami mga ka-dragon dahil sobrang busy ang mga ladies. Siyempre may mga bagay tayong inuuna bago ang lahat. Yes, So, ayan mga ka-dragon, nandito tayo ngayon sa store. Today is Sunday. Merong order sa amin ng pansit tsaka lumpia. Ayun yung ating gagawin ngayon. Pero hindi po kami nag-open ng store ngayon dahil mamaya alis din kami. Yan, kahapon din pala nag-open sila Antipasing. Magkano kayo kahapon, ante? 900 lang guys ang nabigyan namin kapo. Matumal? At least. Matumal. Kahit pa paano, di ba? May panta. May pamalingki tayo. May Dagdag pamalingki. May Grabe guys, ang mahal na ng bigas ngayon. Kamura-mura ng pala. Daw sa ginapagbilihan dati daw itanong ngayon kung nasang libo na. 1,080 sa Save More. 1 lang yon, stock lang nila yung kaya mura. Nabili pa nila ng mura kaya gano'n. Ngayon kasi mahal na rin ang palay kaya mahal na ang bigas. Hindi mo rin kasi makita yung 5 star yung binasabi Kaya nila nga. para doon na magbili, no? Ang sinaingan namin di pa naubos. Sinangag namin yung kain dyan. Yun ang pinaka namin sila bubot. Gusto man nila. Naboboring ka kapon ng te at wala kayong customer. Nag-tiktok ka sana yung challenge na ko na. Kadami lang naman ko na yun eh. Guys, mag-balot na tayo ng ating lumpia. Order na isang bulako. Ayan. Ikaw lang magbalot at hindi namin alam. Sanayin nyo na rin eh. Ako kasi hindi ko pa rin master talaga to eh, pero pinag-aaralan. Magkukulay yung balot. Nakailang balot ka na ako. Paturon yung namin balot. Mag-aral kayo pagbalot. Tama na itong kwan, kikiam at Ano yan, isang buo na yan? Ito meron pa. Ito sobra yata itong isang supot. Isang buo niya. Magkano ba yung isang 25. Ito ay magkano yung liquid? Ay liquid. Squid. Squid game. 30 plus yan. Tama na yun. Palang lapat-lapat pa yun ante. Ito namin kasama pala guys, yung isa na ginaya, Hindi kinaya ng katawan. design lang. Pinag-resign ni Kuya Dan. Yung Dan. Hindi na daw siya naasikaso. Mag full time ka na daw. Mag full time mom na lang. Hiring kami mga ka-dragon. Kaya hiring kami. Hiring kami ng dalawa. Napangkopya si JJ kung paano. Baka pag magiging Toronto Ay, baka pulaan ni Kaan siyang gawa mo. Saan na rin kayo nag-order kapilman ng lumpia? Sino kaya naggawa nito? Ang kukulay mo. Sabi na lang pangkwan lang kami. Sabi na pang milk tea lang ako eh. Matutunan din natin to magbalo sa mga susunod. Pag lagi mo nang ginagawa, di matutunan. Baka kahit nakapikit ka na sa sunod dyan, Sa akin Hala, tupuin mo. maglabas yung laman niya dyan sa gilid. Ang ganda na rin yung kwan. Siguro. Ayun pala. Ayun. Kaya magkakapal na rin. Yung dinigram natin. Kaya ang doon, di magkaungar eh. Nabuyag Kapal naman. Nakaabot ni Paro. Baka JJ, turon na yata. Ang kilpil na no?
Pwede na yan? Pilman man lang din. Kaya nga, ang kilpilman lang man yun. Hindi joke lang. Ay na, ngalingaling ka nga, Binga. Nagpalaog, tiulog. Kaya, Oo, nasisira na. mahirapan kayo. Gasgas na yung upuan. Hindi, magalit sa'yo si Lolo Gayem. Ano nyo guys, oh, ang ginawa niya sa upuan, oh. Ito ang kanyang, playground. Bilang nga kita ng kuwan. Siguro pag sa dagat yan na, hindi may way pa. Gawgawin. Buwangin, kaya ano ng buwangin. Kasunod, nagapalan Binasilip niya. nagapatag na sa inyo. Kala niyo kung kaninong pa yung nagaganas. Sinilip niyo. Maganda daddy, oh. Halip mo si daddy. Help, Daddy. Hindi ako pinansin. Kaya man tay? Lala na eh. Ikababa mo eh. Kami nga din, oh, parapan. Bigyan ka tigdong. Mga min. Masyadong ikaw yung dito, ante, oh. So ayan guys, ito na yung ating nilutong lumpia na 75 pieces for only 500 pesos. Ayan. Pag 100 pieces, 680. Naubusan lang kami ng lagayan guys ng suka, kaya diyan ko na nilagay. Okay lang naman dun sa nag-order. 25 lang yan. Kakilala namin. 75 piraso, 500 pesos. Yan, may customer kaming kumain dito. Kahit nakasarado. Mga suki. Suki ng mga basher. Number 1 basher po namin yan. Kuripot man nila, puro bili, hindi walang libre. Ayan ay tubig. Talaga, Diyos ko dahil. Kuya Bubot. Karo man na. Kahit isang lumpia may bayad. Ganun talaga kami nga. Di ba kami nga na isa. Shite. Kami nga hindi nga kami makatikim Kuya Bubot ng libre. Siyempre guys, yung topping siya na sa ibabaw. Yung antiaba ko. Yung pagtabi namin. Wow, sarap naman ng ating pansit. Nagalas mo nga di mayaro-ano. Gitagara ka dun. Wala na sila eh. Tanaw din awanan. Bago lang. Dot yung kalahati yung mix mo. Ayan. Ang nasabi ko eh. Alam lang ito mga litak na. Pamit, tignan na ka, kunti na yung sa ibabaw mo. Dito pa, Gio. Problema na naman magkain. Tingnan niyo man, yung kalamansi. Dito pa siya. Yan, for only 890 pesos. Wow. So, ayan guys, good morning. Yan, nandito tayo sa Kubo. Ayan, ngayong araw din guys, pauwi na si Ate Madonna. So, antayin na lang natin siya. Sila pala, kasama niya si Charles, tsaka si Kuya Ricky. So, ayan guys, nagpapatanim din pala kami ng palay. Grabe, nakakatakot ng umapak dito, oh. Pag nagkamali ka, lusot ka sa ilalim. Ayan, nagpapatanim kami ngayon. Pero yung iba dyan guys, dadayrikan nila Kuya Efren kasi yung punla, hindi tumubo yung iba. Sira daw yung binhi na pinamudmud. Kasi hindi lang naman sa amin yung hindi tumubo eh. Marami dito na hindi tumubo yung kanilang binhi na pinamigay sa JD? JD? Day off muna tayo sa tindahan guys dahil wala namang pasok. Hindi, bigay mo kay Kuya Efren yung ano. Dadan, laka. Laka. Play na dun.
Punta doon sa kubo. Bawa mo yung pajama mo. Baka kagating kang lamok. Nakakamiss dito sa bukid, guys. Kami yan. Diyan na sila, isda sila ng kangkong. May anak na sabi dyan. Dalag, peng, dabe. Maraming dalag. Yung ng anak. Magkawil nga tayo. May ng walis ng puno. Ba't kasi nung nagkawil kami dito, wala kaming nakuha. Wala mang magkain. Subukan baka tawtawan yan. Dami yan. Pero sabi ni Papa, dapat dito daw magkawil, wag daw dun sa malinis. Kasi andito sila sa may ilalim ng kangkong. Dami palalaki. Kaya lang, magkwan naman yung, magsabit naman dyan yung kawil mo. Uwe. Sabi Kung makapakawil dyan. Ay, kung anong dalag yan, kapal yan. Ay, maganda Dapat tulad yan dalag. ng screen pag kapag tagulan kasi mapuno. Lundag yan eh. Kabilis ang dalag maglundag. Kapal kangkong ba? Nagbubukas kasi ito kaya nagbabaw eh. Hey! Babe ka lang ha? At maglinis. Alis di ba ang kubo, guys? Dito na ulit tayo. Back to back. Kung na yata yan, marsaap ka na dito. Lambot. Sige, JD, mapakan mo yung malambot dyan. Huwag yan. Pulutin ka sa ilalim. Dito yan. Ayan guys, binibilad nila Kuya Efren yung bini na pang direct. Sukal na naman. Yan, namumulaklak na yung ating bougainvillea. Baka may laman na tong kamote ah. Ha? Yung kamote? Dede! Para saan natin yung video natin, Dede? Video tayo. Kaya nga, mag-TikTok tayo. TikTok tayo, JD. Paano yung JD? Ganun, no? One, two, three, jump! Wala pala guys, antipasing. Pumunta ng bayan. Naglabas ng kayamanan. Ano ako? 1, 2, 3, jump! Kaya pala nakabase ka na sa Marcel. Nag-date yung dalawa. Nag-date yung mag-asawa. Sapay! Ha? At nandito ka rin kulot? Ha?
Ha? Surut-surut ka, Mat? Nga, Beng? Pupunta doon sa bahay niya, walang tao. Gusto mo sa farm? Yeah. Hatid ah. Wala rin kami kasama doon. Nag-alis din siya, be. Nagkat kami ma. Halika na. Kasing nagatid sa inyo? Bili. Andun pa si Papa? Wala man daw. Kawil tayo yang yan, oh. Iwan natin to. Wait lang. Babala din yun. Ganda-ganda naman. You want flower dyan, JD? Ikaw din. Ikaw flowers. Bigyan mo kaya din. Bigyan mo kaya din. Wow. Flower. Flower daw. Flower. Flower. Galing naman ni JD. Flower. Let's go na doon, Daddy. Doon na tayo kay Daddy mo. JD? This one pa. Ito, marami. JD, what is this? Ha? What is this? Flower. Flower. JD. Damo na yan. Wow. Ni, tinapon niya na. Dali, tignan natin yung fish doon. Dali, tignan natin Dali, yung doon fish. kay Daddy. Dali, doon sa fish. Magkawil. Oo, tama na yan. Enough na yan. Wow. Wow. Halika na, tignan natin yung flower. Tignan mo yung katanim, oh. Magtanim ka din doon. May butas, bilis. Baka may ulok. Hindi malamig. Mapapaligo ako niya. Hindi ulan dito. Wala. Wala ang yata. All flowers. Nagatago po ang kalmang ba naman? Hindi, may kumagat kanina eh. Oo. Be careful. Oo. Be careful. Swimming ka, JD? Swimming? Papalusin ako sa'yo. Swimming? Upo lang eh. Fish? Walang fish, nagtago. Ngayon daw, sa gabi daw lumalabas eh. Pang gabi. Diyan sa ano? Kangkungan, kuya. Problema, sasabit yun na naman. Sa kangkungan. Oo, nagtago yan sila dyan. Ay no, si Budang magkwan pag nagsabit. 1,000 na? African hita. Sa? Fishing. Ano? Ano yung fish? Kita mo? Shadow. May fish. Shadow. Kinakasabi. Oh! Matapos tayo ito. Wala tayong mahuli dito. Pinayakan na. Gusto mo ka dyan sa mauna mo ka. Susulong si Tita Peng mo. Una ulo. Talon agad ah. Hindi. May internet na. Ubus mo na yan. Bayabas. Awawa. Toko. Ibay ka daw ng linta. Ay, uod. Sino kaya maluloko natin na isda dito? Ay, rogo. Kaya na saan kayo? Ang bulate. Tuko ah. Come on. Na may gupit pa sila Joan, siguro. Sa barko pa lang daw po. Sa barko pa lang daw sila Ate Joanne na stranded. JD, come here. JD, come on, let's go. Come on. Bakit mo? Oo, yeah. Tik ka na.
Bye! Oh, wait mo si Adeng. Ayan guys, may nakuha na santil gaya. Hala, sumabit lang yan. Ala, kalaki ante! Totoo? Sige nga. Wow, wala ka. Ala. Kalaki na oh. African hito, guys. Ito na yung African hito. Sabi sa'yo, maglipat ka kasi. Wala, ganun man, Teo. Ayan. Hawa ka na dali. Yan o. Upo siya, bago gagadong-gadong, no? Dalagsahan, ante, makawil mo. Iangat mo, ante. Malaki na yung ginggong buhos natin oh. Ala, bangko. Yung ginggong natin oh. Ayun yung African hito. Ala, kalaki. Kantanaje. Gaganyan yan, Jay, oh. Kamangala pa. Kung gabi, gaganyan, no? Dalagsahan na makuha. Ayun, masarap eh. Galing kami basketballan. Ada ka nun, doon naman Taiwan, no? Singit ko din eh. Pa. Kamangala pa camping. Kalaki na oh. Dami yan, daw dito. Minsan ay Ang laki pa nga to ng sobras. Pero kasarapan yung ganito lang. Parang ay masarap Nakaka-aryik man yung pa. Yung sobrang laki. Yung sobrang laki din sa manood na. Ano? Kaka-aryik. Do igat nga ang ano. May sugat yan, Teo. Kulong kay Kirning no yan. Lambot lang naman. Oo. Ganaman tayo. Wala. Ay, may singil! May singil pa, hindi ka singil yan. Wala. Mhm. Wala ka singil yan. Malambot ang singil yan, mixi. Hindi katulad ng ang native dito, ganito kalaki lang, oh. 1-0. Naglipat tuloy si Kuya Jobe. Gagalaw. Hindi sila sa lalim. Ay, timbaje! Abo! Nakadali na naman si Tita. 2-0. laki oh. Parehas sila. Parehas lang sila na. Yun laki guys oh. Ay! Yung kuya may singil. Hindi papayag si Kuya Jobe na walang makuha. Hala, yung ginarunan ko. Hala! Hirap na hirap sante oh. Nagtabi na si Kuya Jobe. Hindi! Hito! Ah, nakabitaw. Sayang. Ano yan, JD? Oh, laki na oh. Laking fish. Batik. Oh, dito lang. Yes. Yan pa, Andi. Akala mo kung nga ina. Wala na. Hindi nyo ang bilig. Sayang may papaya sana natin ina. Wala nang papaya. Bayang ng bayang oh. Bayang ng bayang. Hinapan mo kanina yung ano? Mga, hindi man kasi pang dagat lang kasi yan. Artificial. Kumata mo. JD oh, JD. Ay, na JD ah. JD oh. Wow. JD walang ano talaga. No daw, no. No daw. No, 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 no. Huwag daw, sabi ni ate. Alam mong lalaki yan. Kaya nga, yung aso nga kanina, gustong gusto niya kanina yung tuta. Tawagin mo si JD, no. Yung tuwa eh. No. Dahil mo si Ading. No daw. Yang ah. Yang. Awan mo na aling pasita. Huwag na, dali. No. JD. Ingay. Laki na. Ate, kinain niya na yung kalo. Ha? Balik na? Oh, balik ko na. Balik na.
Takot ka naman pala eh. Pinapakuha mo tapos takot ka. Oh, si JD, yan si JD. Oh no! Tilapia kanina? Wala pa kayo na. Wala na. Tsaka, tsaka. Oh. Walang paglagyan. Kapunay kami yan. Sama. Oh, JD. Oh, kiss yang. Kiss. Hindi mo mahabol yan. Balik. JD, kiss kayo. Oh, kiss. JD. Hoy, wag yan. Gaya ng bulati yan. JD. Yan, JD, yan ang kagatin mo. JD, kiss. Ay, nahila. Ay, na. Kiss. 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 Kiss daw. Oh, kiss daw kayo. Kiss. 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 Ayun yan din. Laglag nga ngayon. Wala na napain natin. Santi Ligayang nakauli pero ayaw niyang ulamin. Gusto niya dalag. Dalag, anti, kumakain ka na? Pero pag ito, hindi. Kung palpat, gusto ko. Iba pa yung paltat? Ano itsura ng paltat? Ganyan din, pero walang kuwan. Walang singel? Baw? Walang masarap. Iba pa pala yung paltat? Antiligaya, sabihin sa'yo ng antipasing, ba't nung ako, wala akong nakuha? Hindi ka surti ngayon. Wala kong surti. Yan, kahit wala namang ulam si Antiligaya guys, nagdala kami ng kwan. Karne. Pang adobo. Just in case wala tayong mahuli, may ulam tayo. 3 buwan pa lang yan eh. Ganyan na siya kalalaki. Magalaki pa yan. Kasarapan na yung ganyan kasi yung malalaki. Huwag mong ganito ante, gano'n. Yan, ihaw na natin ang ating African dito. Kanina may batik-batik siya ante, no? Nawala na rin. Ano lang ate siguro. Siyempre ka... Imasin mo dun eh. Pagkarapan mo na. Ito ang wala oh. Ito mayroon na. Wala na. Apo, marunong ko na. Sarap sana pag nakalagay pa sa stick to eh. Nakatudok. Ito nagkilo ka. Nakakawala pa ko na Juby. Nasiro ko. Tingnan natin. Maayos papatalo ko. Hindi. Ulam na ang tiligaya guys. Sarap Kaya ng ulam naman. ng Tiligayaw. Ha? Nabalbalik ka data. Ito na yan eh. Ba, nakahuli si Kuya Juby ah. Tas mo Kuya Juby. Tas mo nga. Iyon oh. Kain na tayo mga kadragon. Dito kami sa side guys kasi wala yung lamesa na sa tindahan. Alintang si Judy ka talaga. Kapitana ko. Kapitana mo ng pagkunit. Kapitana. Pag-biti lang adas atang ko, lako lang. Dalalaki nga na po, naglako. Hindi ko mo, tawa mo na umiskilo. Mabata niya. Bitin kasi yung watermelon. Watermelon? Siya daw sa plato. You want watermelon? Let's see. Let's spray. Kaya ka muna ng ano. Open your mouth. Masalamat po sa mga biyaya ko na papagod sa asawa. Ayaw mag-ato na ito lakas sa paglilingkod sa inyo. Kain tayo mga kadragon. Kain tayo guys. Makukulit. Hindi! Tuday. Nagising siyang yang dahil kinis ni JD. Peg. Oh, mas maliit. Kaya mo to.
Sige mo to. Nadalhin kami. Diyan ko ng suka. Ako may tawi ko ayaw. Kaya nga bago. Kain na po, pot. Yung sarap ng ano dito, malambot. Diba? May pagsilyo ba kung maabot Sarap sa saluyot. No? Kaya nga. Buti na lang maraming tayong saluyot sa noon eh. Diyan pa inadaway ko binaliktad ko. Kain ka na eh. Masarap to guys sa ano. Sa luyot na may papaya, sitaw. Diba? Hangin ako. Sa sunod, magkawil ulit tayo. Dalawa ko lang nabawas sa ilang piraso yan. Dalawa. 300. Hindi na ako na. 500 saka? Wala. Sila na. 300 lang ba kaya? Kung nabuhay lahat eh, di piyangay. Kung Nabuhay. Tatlo pa lang nakukuha, oh. Alam mo, no, ikaw lang nagkuha. Tikman mo baga ang sarap. Wala yawan ti kuha na. Ay kalilak lang. Ito Ay yung kalilak medyo lang awan ti kuha na. kalak na dami yan. Made yung ang bagi. Yung asin. Balak ko. Ayan, si Budang. Naramdaman ko. Mahinap daw. Kaya na po. Tadak dito. Hindi mo kuting nadubo si Kwan doon. Kaya yung ulo din mo. Sabi na sinabi mo, Ginakuha na siya din. yung regalo. Wala ka ka ba? Ano ko na yun? Tuloy. Baka ka din na yun. Panig dapat. Kaya nga, sinabi na na ito. Yung kanya na pinto. Saan? Baka mo yun. Si JD naman eh. Wala natakot dito sa may hito. Dali ko naman taa, budang. Wala naman tong icebox na dinala mo. Ba't ano yung mga icebox? Ang pa nalak sa kayong doon? Ang kaya? Saan mo daw rin nawitasan? Ang kapon na. Walang naman. Ang ginakuha nyo, yung nakasit kanina ng dala natin. May ganang kanin baka maglalagay ko. Tawyo. Malintik man ang titong Kwan. Hindi ba? Kami mo ng kain. Ayaw gasyan sila gayong nito. Kaninis eh. Sarap din. Lugisan ti pa siya, hindi nakahuli ng nito. Ulitin niya yan. Okay na? Pero pagalitan ka niya. Nagpupal siya man na. Nasa ko. Diyan magbuhay. Ginulot ko na pupsa. Hindi ko man nabarin di bulit. Saan ka? Saan ka? Taob ang ulam. Daming nakain ng tiligaya na adobo. Ito, adobo. Favorite. Favorite. Dami mong nakain ng tino? Bayagan niya na nga. Ayaw sila karne. Wala pa sila Ate Joanna stranded. Alas 8 na sa barko pa lang sila. May hapon pa yun makarating. Kainitin pa naman ng mga yun.
Ano JD, busog? Dahil grabe ko Tsura mo ah. Laki ng tiyan mo ah. Nakuldag. JD, paano kami makatulog kaingay mo? Ha? Balak kayo eh. Balak kayo rin eh. Ayan na si Kuratsa. Wow, may pasalubong. Ahag na si Kuya. Ahag na si Kuya. Binaba nila ako din. Ay, binaba ka na. Magisag ka lang? Dugot eh. Diyan sa Puristra? Diyan sa Puristra? Buti, hindi ka natakot. Ang takbo yun eh. Baka gayak ka na. Nanay, Oh, Kuya Chow. Sabi ni Kaans, ito yung kamukha ko, kapangit-pangit. Kita mo yung kamukha mo, Cha. Maputi lang kasi yun dyan ay ministro. Kamukha mo nga pati ngipin eh. Pero, maputi sa iyo. Hag na kay Kuya Cha, oh. Jenny, hag na kay Kuya Cha. Ano mo? Hag na. Dali oh. May pasalubong sa'yo, oh. Oh, wow, may Jago. Oh, Ikaw yan. Oh, bless. Hag na, dali. Hag na si Kuya Cha. Cha! Sabi mo nga, Cha! Kuya Cha! Oh, wow. Wow, may Jago. Kuya yan, oh. Wow, nakalahati na. Nabisin ng George. Nakalahati na sa daan. Nakalahati na. Yan, oh. Wow. Saan pa sila, Mami Mai? Uy, pa, ibaba na yung gamit. Ibaba nila yung tilapia. Oo. Ibaba nila yung tilapia. Oh, Saan taligaya? Andun, no? plain lang sa. Ang taligaya! May plain ba dito? Kulot. Taligaya, tawag ka! May pasalubong sa'yo! Kuya, kuya. Cha-cha. Kuya, tsa yan. Kalimutan mo na si Kuya Cha-cha. Dede, oh, sarap, oh. Paano ilang buwan pa siya doon? Almond. Kailan ba yung nandito ka, Cha? December din? May. Ay, yung kay Manong pala. Ayan na si Tita Joanne. niya, oh, namo. Kabali na. Dari. Oh, sino yan? Ha, Jide? Dede! Ay! Sino yan? Dede! Dali na! Dali na! Dede, oh, dami ako pasalubong, oh. Magbili ka pa yun na, oh. Nakalimutan ko sabihin. Akala ko, nandun ka na sa bahay. Sa bayan pa pala. Dede! Dede! Oh, dami pa ba? Hala! Grabe magtingin! Dede! Dede! Sino ako? Dede! Yan nakilala. Yan! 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 Seryoso eh. Yan! Tulala. Sino yan? Oy! Grabe tumingin niya. Oh, hindi galit. Tita! Ay! Nahulog yan sagda, no? Ako to mag-isa. Pinababa ko ni Mama. Pinababay ko nagsabi. Sabi ko hindi na eh. Didi, ikaw pala yan. Didi, ha? Ikaw pala yan? Dungel. Ba't nagkagat ka na naman, ha? Kinagat mo na naman sa ate yan niya. Didi, what is this? Yay! Where's your nose? Where's your nose? Nose, saan ang nose? Eh? Saan yung nose mo? Saan ang nose? Tita! Saan yung nose? Ay! Ay! Paano na chaw ka ba? Diyan, magpalit ka na ang ano! Damit! Magkita na sila ng kamay niya. Sige! Ganda na yun. Tita! Sabi ni Ka. Sabi ni Kaan, ito yung kamukha ka. Sabi niyo kamukha ko. Hag tita, hag lang tita. Palit yan ang t-shirt mo. Magpalit ka na ng damit. Kalaki ng lamang ko dyan. Sabi niya. Gano'n sa loob. Sing nagbigay? Sponsored by Gayam? Asyos man. Kami agatangam sa da pasarabo da. Next. May samot Gayam na eh. Hindi kinain na raw nila, oh.
Ganda na yung nagudwang ka. Nagbayag mi di barko pa ba guys? Ayun na. Diyos ko ilang. Alas 8 daw hanggang... Oo, ayun na. Katagal kahaba-haba ng pila. Hanggang ngayon tayo marami pa rin. Ayun na. Itong si Jad tsaka nasa barko pa lang kami. Nakatatlo na kaagad. Paano ba? Yan, thank you gayum sa ano na to, Jacob Donut. Strawberry sa ako. Masarap rin. Ayan ang kinain ko ante. Masarap. Kahit ko yung may sabaw-sabaw. May sabaw-sabaw. Thank you, Sir Gayem. Thank you sa pasalubong. Ay, akala ko ayun na yung pasalubong niyang donut. Yan, thank you Gayem. Nakatikim na ng Jayco sa Antiligaya. Hinahangad niya rin yung May gamot Jayco. Yay! What is this? Pinagsama niya na. What is this? Saan? Umuulan! What is this? No! Ikaw yang? Ikaw? For sure no. For sure no. So, ayan mga ka-dragon, bali, pauwi na rin kami sa baryo dahil ayan na yung ulan. So, ayan mga ka-dragon, kita-kits po ulit tayo sa ating susunod na episode. Ingat po kayo palagi.